Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito pong muli ang inyong lingkod para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati, ay hangad ko na sana po'y abutan kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ang kwentong mapapakinggan po natin sa pagkakataong ito ay ipinadala sa atin ng nagpakilalang si Arman. Kwento niya, matagal na rin itong nangyari. Karanasan ito ng lola panang niya. Noong mga panahong iyon ay dalaga pa lang ang lola niya. Bali 3 silang magkakapatid. Ang panganay nila ay si Silvia at siya ang pangalawa. Melba talaga ang tunay niyang pangalan. At yung kanilang pinakabunso ay lalaki, si Franco. Bata pa lamang sila ay palagi na niyang naririnig mula sa kanyang mga magulang ang tungkol sa mga aswang at engkanto. Kung kaya, lagi silang binibili na ng mga ito na mag-ingat. Pero sadyang mahilig si Banang na manghuli ng mga hayop. Madalas niyang kasama noon ang kababata niyang si Fredo. Kung minsan naman ay ang bunso nilang kapatid ang kanyang kasama. Nagpupunta sila sa mga kagubatan at gumagawa sila ng mga bitag. Minsan habang nasa gubat sila ng kanyang kapatid na si Franco ay biglang tumunog ang kampana ng kanilang kapilya. Kung kaya, natigilan silang magkapatid at agad na napalingon sa kanilang nayon. Hindi kasi maganda ang mensaheng ipinahihiwatig ng pagkalembang na iyon ng kampana. Hanggang sa nagkayayaan na silang umuwi upang alamin kung ano ang masamang balita. Nagmamadali silang dalawa na tumakbo pa uwi. At bago pa sila makarating sa kanilang tahanan, ay nakikita na nila ang ilan nilang kanayon na nagmamadali at naglalakad patungo sa iisang direksyon. Kung kaya sumunod na rin silang magkapatid. Hanggang sa naabutan nila sa daan ang mga kaibigan nilang babae. Kaagad nilang tinanong ang mga ito kung ano ang nangyari. Hindi kaagad sila nakasagot at nagkatinginan pa sa isa't isa. Kaya muling inulit nilang magkapatid ang tanong sa kanilang mga kababata. Napilitan ng sumagot ang mga ito at sinabing may namatay. Kaya sunod naman nilang itinanong kung sino sa kanilang kanayon ang namatay. Wika nilang magkapatid. Hindi na sumagot ang mga ito at patakbo na nilang pinuntahan yung lugar kung saan napatay yung sinasabi nila. Mabilis namang sumunod sila Banang at Franco sa kanilang mga kaibigan. At malayo-layo pa sila ay kanila nang nakita ang makapal na bilang ng mga tao sa pinangyarihan. Pagdating nilang magkapatid sa kalipunan ng mga tao, bawat madaanan nila ay napapatingin talaga sa kanila. Kung kaya biglang kinutuban si Banang ng hindi maganda. Binilisan pa niya ang pagtakbo. At nagulat sila magkapatid nang makita nila sa kalagitnaan ang kanilang mga magulang at mayroong nakahandusay sa lupa. Nang mapansin ng kanilang ama at ina ng kanilang pagdating, ay napalingon ang mga ito sa kanila at nakita ni Bana kung sino yung nakahandusay na wala ng buhay. Ang panganay nilang kapatid
na si Sylvia. Napansin kaagad nila yung napakaraming sugat nito sa iba't ibang parte ng kanyang katawan na halos lahat ay pawang malalalim. Kung kaya, may mga bahagi ng kanyang braso at binti na nakalabas na ang mga buto. At hindi kinaya ni Banang na tingnan ang kanilang panganay ng matagal. Dahil sa nakalabas ang mga laman loob nito. Doon pa lamang ay usap-usapan na at marami talaga ang nagsasabi na aswang ang siyang may gawa noon at hindi karaniwang tao. Ngunit nagtataka sila kung bakit muling naulit ang ganong pangyayari. Samantalang halos 2 dekada ng payapa ang kanilang lugar at hindi umatake ang aswang. Kaya napaisip sila sa kung ano kaya ang siyang dahilan kung bakit sa tinagal-tagal ng panahon ay muli itong umatake at kumitil pa ng buhay. Halos hindi matanggap ni Banang ang nangyari sa kanyang ate, pagkat biglaan iyon at lubang hindi inaasahan. Sa unang gabi ng lamay ay nag-usap-usap ang mga kalalakihan. Iminungkahi ni Mang Delpin na kanila nang tugisin yung aswang bago pa ito muling makapangbiktima. Sumang-ayon naman ang karamihan sa kanila at kanilang napagpasyahan na isagawa iyon sa lalong madaling panahon. Dagdag pa ni Mang Delpin, mas mainam na kung bago pa mailibing si Sylvia ay kanila na itong mahuli o mapatay. Kaya nagkasundo silang lahat na kinabukasan din ay sama-sama silang lalakad upang hanapin yung aswang. Matapos silang makapagpulong ay nilapitan ng tatay ni Banang na si Arturo si Mang Delpin at nagpasalamat ito. Wika pa nito, tatanawin niya umanong isang napakalaking utang na loob ang kanyang ginawa. Sinabi naman ni Mang Delpin sa kanya na lahat ay kanyang gagawin alang-alang sa kanyang mga kanayon. At tungkulin umano nila na mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang anak na si Sylvia. Si Mang Delpin kasi ang tumatayong Kapitan Del Barrio ng kanilang nayon. Ito rin ang ama ni Crispin, ang binatang ipinagkasundo kay Banang ng kani-kanilang mga magulang. Usong-uso pa kasi noong mga panahong iyon dun sa kanilang probinsya na kung saan mga bata pa ang kanilang mga anak ay inirereto na at nagkakaroon ng kasunduan ng mga magulang. At yun ang isa pang bagay na pinoproblema ni Banang. Dahil bagaman mabait at maraming magagandang katangian si Crispin, pero ang puso niya ay para sa kababata niyang si Fredo. At ayaw din ni Banang na sumama ang loob ng kanyang mga magulang. Kaya pakiramdam niya noon ay naiipit siya sa 2 nag-uumpugang malalaking bato. At napapansin ito ng kanyang ina. Kaya nung gabing iyon ay sinamantala na nito ang pagkakataon upang siya ay kausapin. Nilapitan siya nito habang pinagmamasdan ni Banang noong mga oras na iyon ang kanyang ate na nasa ataol. Tinanong siya nito kung ano ang isa pang bagay na bumabagabag sa kanya. Hindi kaagad nakasagot si Banang. Sa halip ay napabuntong hininga lamang ito. Muling nagsalita ang nanay niya at sinabing hindi siya nito mauunawaan kung hindi magtatapat si Banang sa kanya. Kaya sinabi na niya sa kanyang ina na hindi niya mahal si Crispin. At kahit hindi niya banggitin si Fredo, ay alam ng mga magulang niya kung gaano sila kalapit nito. At nung mga panahong iyon ay may pagkakaunawa na si Banang at Fredo.
Magkasintahan na sila noon. Pero hindi inaasahan ni Banang ang naging tugon sa kanya ng ina. Ang buong akala niya kasi ay mauunawaan siya nito. Ngunit sinabi nito sa kanya na pareho sila ng pinagdaanan. Inamin nito kay Banang na nang ikasal ito sa kanilang ama ay hindi rin niya ito mahal at may iba siyang lalaking minamahal noong mga panahong iyon. Pero nagpakasal pa rin siya at sinunod ang utos ng kanyang mga magulang. At sinabi pa niyang sila nga ang naging bunga at hindi umano ito nagsisisi. At iniwan na siya nito. Pero nagtataka si Banang kung bakit siya ang inirereto kay Crispin. Gayong ang kaidaran nito ay ang kanyang ate Sylvia. At alam nila na may natatanging pagtingin ang ate niyang si Sylvia kay Crispin nung ito ay nabubuhay pa. Nang sumunod na araw, bago pa kumagat ang dilim, ay nagtipon-tipon na ang mga kalalakihan para hanapin yung aswang. Magkakasama sila nagpunta sa kagubatan sa pag-asang kanila itong matagpuan. Malakas kasi ang hinala nila na doon ito nagtatago. Armado sila noon ng mga itak at sibat. Ang iba pa nga sa kanila ay may dala pang mga baril. Plano talaga nila na patayin yung aswang at hindi upang hulihin lang. Sa dami ng mga kalalakihan sa kanilang lugar ay lalabing 5 lamang ang sumama. Kabilang dito ang tatay nila Banang na si Mang Arturo. Kasama din siyempre ang kanilang kapitan na si Mang Delpin at ang anak nitong si Crispin. At sumama din si Fredo. Halos mag-aalas 9 na ng gabi nang kanilang marating ang kagubatan. Nagpasya sila na hatiin ang kanilang pangkat sa 3 grupo para mas malawak umano ang kanilang masuyod sa paghahanap. Magkasama sa grupo si Mang Delpin at ang kanyang anak na si Crispin at 3 pa nilang kanayon, habang nasa kabilang pangkat naman si Fredo. At ang tatay nila Banang na si Mang Arturo ay pinangunahan naman ang 2 pangkat. Pero isa pala iyong malaking pagkakamali. Dahil nang nagkanya-kanya na sila ng paghahanap, ay iyon naman pala ang hinihintay na pagkakataon ng aswang. At di nga nagtagal ay nakarinig na sila ng mga pagpagaspas at pagkaluskos. Kaya iniutos ni Mang Delpin sa kanyang mga kasama na huwag masyadong lalayo sa isa't isa at kanilang talasan na mabuti ang kanilang mga pakiramdam. Pero sadyang mabilis at tuso yung aswang. Idagdag pa na luba itong malakas kumpara sa kanila. Nanunot yung malamig na simoy ng hangin sa kanilang mga balat nung mga oras na yon. Ngunit pare-pareho silang pinagpapawisan ng mainam dahil na rin sa matinding kaba. Hindi nila inilalagi yung hawak nilang ilaw na nasa iisang lugar. Iniilawan nilang lahat ng bahagi na kanilang nadaraanan. Bawat paligid nila ay maingat nilang tinitingnan at minamatyagan. Ngunit sa isang igla ay mabilis na tangay ng aswang si Mang Delpin. At tanging sigaw na lamang nito ang kanilang narinig. Mabilis naman nilang sinundan yung tinig nito. Pero nang kanila itong makita ay wala ng buhay at naliligo na sa sarili nitong dugo. Winakwak ang katawan nito at binaklas pa ang mga laman loob at nagkalat ang mga iyon. Nang iba pang organo nito ay natagpo ang nakasabit sa sanga ng mga halamang naroon. Halos sumiwalay din ang ulo nito
mula sa kanyang katawan dahil sa malaking sugat na tinamo nito sa kanyang leeg. At nagkalat ang napakaraming dugo. Pero katulad kay Sylvia ay kumpleto din at walang nawawala sa mga parte nito. Nabagaman mayroon ding kagat pero naroon lang din ang natapyas na laman at balat, bunga ng pagkakakagat at hindi kinain. Nagimbal ang mga kasama ni Mang Delpin dahil sa nangyari sa kanya. Kahit na ang anak nitong si Crispin ay nanginig at halos hindi makapaniwala sa masaklap na sinabi ng kanyang ama. Pagkat napakaikling panahon lamang pala ang kinakailangan ng aswang para kumitil ng tao, na hindi talaga nila namalayan nang ito ay umatake. Kaya dahil doon ay tinawag na nila ang iba pa nilang mga kasama. Pero iilan lamang ang nakarinig at malapit sa kinaroroonan nila. Yung iba ay naghahanap pa at nasa kabilang panig ng kagubatan. Kung kaya, sila na lang ang nagpasya na umuwi na para mabigyan din ng marangal na libing ang kanilang kapitan. At natakot na rin kasi ang marami sa kanila, lalo na nang kanilang malaman kung gaano talaga kabangis at kabilis yung aswang. Nalaman nila ng pagkakataon na iyon kung gaano pala talaga kahirap na kalaban ang aswang. Madaling araw na nang sila'y makababa mula sa gubat dahil nahirapan sila sa pagbubuhat ng bangkay ni Mang Delpin. Kaya papasikat na yung araw nang sila ay dumating sa kanilang baryo. At nagulat ang marami sa kanila at nalungkot nang malaman na napatay ang kanilang kapitan ng aswang. Kaya sa halip na makapagiganti at mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Sylvia, na hinahangad pa nilang maisama sana yung aswang, ay dalawa na ang magkasabay na nakaburol doon sa kanilang nayon. Kinagabihan ay dalawang bahay ang nagliwanag. Pinaglalamayan na rin kasi si Mang Delpin. Nagpaalam munang sandali si Banang sa kanyang kapatid at ama upang sumaglit at sumilip sa lamay ni Mang Delpin. Pero nagulat siya nang dumating doon, pagkat naabutan niyang naroon na ang kanyang ina at napansin niya na mugto na ang mga mata nito. At naramdaman kaagad niya ang matinding lungkot at bigat ng loob na dinadala nito nang magkatinginan sila. Pagpasok niya ay lumabas na ang kanyang ina. Hindi rin nagtagal doon si Banang. Matapos na maipaabot ang kanyang pakikiramay kay Crispin at sa pamilya nila, ay umalis na rin ito kaagad at sinundan ng kanyang ina. Nang maabutan ni Banang ang kanyang ina sa daan, ay tinanong niya ito na kung yung sinasabi ba niyang ibang lalaki na mahal niya ay si Mang Delpin. Pagkat naramdaman iyon ni Banang, hindi kaagad nakasagot ang nanay niya. Kaya muli niyang inulit yung kanyang tanong na nang ikasal ba raw siya sa tatay ni Banang, ay si Mang Delpin yung binabanggit niya sa anak na talagang mahal niya. Hindi na nagawa pang tumanggi ng nanay niya, kung kaya sumagot na ito at umamin at nagmamadali nang bumalik sa kanila. Doon sa lamay ng kapatid niyang si Sylvia ay lalong nagalit ang mga tao doon sa aswang. Pero panay din ang tanong nila kung papaano nila ito mapapatay, dahil naikwento na sa kanilang lahat kung gaano ito kabilis at kalakas. Naikwento na sa kanila kung paano nito mabilis na pinatay si Mang Delpin.
at nagtipon-tipon silang muli at nag-usap. Kanila ring hiningi ang payo ng batikang manggagamot dun sa kanilang baryo. Humingi sila ng tulong dito kung papaano nila mapapatay yung aswang at hindi naman sila nabigo. Kaya nung oras na yun mismo ay umalis sila kasama ng mga lalaki at babaeng nagtitipon din doon naman sa lamay ni Mang Delpin para muling hanapin yung aswang at patayin. Kaya halos wala nang natirang naglalamay sa mga patay dahil nagsisamahan na halos lahat sa pagtugis dun sa aswang. Sa bahay nga nila Banang ay silang 3 lamang ang natira. Tapos maaga pang nahiga ang nanay nila sa silid nito. Kung kaya silang 2 na lamang ni Franco ang naiwang nagbabantay sa ataol ng kanilang kapatid. Nang bigla na lang may kumalabog ng malakas na ikinagulat talaga nilang magkapatid. Sinabihan ni Banang si Franco na wag umalis at kanya lang titingnan kung ano yung kumalabog na iyon. Tumayo si Banang at tinawag ang kanyang ina, pero hindi ito sumagot. Naisip naman niyang marahil ay tulog na ito. Kaya dumiretso na siya sa kwarto nito. Pero nagulat siya at napasigaw nang biglang makasalubong ang kanyang ama. Tinanong niya ito kung anong ginagawa roon at kung bakit ito bumalik. Sinabi naman ito sa kanya na huwag nang magtanong ng kung ano-ano at makinig na lang sa kanyang sasabihin. Inutusan niya si Banang na mag-impake na at aalis na raw sila doon sa kanilang lugar. Bigla namang nagtaka si Banang sa mga sinabi ng kanyang ama. Kaya panay ang tanong niya kung bakit. Napatingal at napaisip ang kanyang ama at sinabing nag-aalala siya sa kapakanan nilang magkapatid dahil lubha na umanong delikado doon sa kanilang baryo. Kaya umalis na lang daw sila. Pero paano si ate? Muling tanong ni Banang. Hindi natin ito maaaring iwan na lamang. Dagdag pa niya. Wala na tayong oras. Ito naman ang maikling naging tugon ng tatay niya sa kanya. Sinabi ni Banang na kailangan niya makausap ang kanyang ina tungkol sa bagay na iyon. Biglang kumislap ang mga mata ng tatay niya sa galit at nakita iyon ni Banang. Sinabi pa nito sa kanya na basta sundin na lang kung ano ang kanyang ipinag-uutos sa kanilang magkapatid. Pero hindi nagpatinag si Banang sa kanyang ama at mabilis niyang pinuntahan ang kanilang ina sa silid nito at nagimbal siya sa kanyang natuklasan. Pagkat nakalaylay na ang ulo nito sa kanyang higaan at mayroong malaking laslas sa kanyang leeg. Dilat ang mga mata nito at nakalawit pa ang dila. At inilabas din ang mga laman loob nito na nakita niyang nagkalat sa sahig. Puno din ng mga dugo ang magkabilang dingding. Napayak ng malakas si Banang at napaupo dahil sa kanyang nakita. Maya-maya ay dumating na rin ang kanyang kapatid at kapwa na sila umiiyak. Di nagtagal ay nakita ni Banang ang pares ng mga paa na papalapit sa kanila. At nagulat siya ng kanyang iangat ang pagkakatitig doon pagkat nasa harapan na nila yung aswang. At iyon ay walang iba pala kundi ang kanilang mismong ama. Hindi sila makapaniwala magkapatid sa kanilang nalaman. Kaya napuno ng napakaraming katanungan ang kanilang mga isipan na sinagot namang lahat ng kanilang ama. At wala na silang nagawa pa kundi ang sumama dito pagkat siguradong mga nganib din sila sa kanilang mga kababaryo.
Kapag natuklasan na ng mga ito ang tungkol sa kung sino ba talaga ang aswang. At hindi na malabong mangyari iyon. At alam iyon ng kanilang ama. Kung kaya nga nagpasya na itong umalis na kasama sila. Nalaman ni Banang na kaya pala siya at hindi ang kanyang ate Sylvia ang inirereto kay Crispin ay dahil sa magkapatid pala ang mga ito sa ina. Anak pala ni Mang Delpin ang ate Sylvia nila sa nanay nila. At kaya umataking muli ang aswang sa kabila ng 2 dekada nitong pananahimik ay dahil sa kanya na palang natuklasan yung lihim ng nanay nila Banang. Nalaman na kasi ng tatay nila ang ginawang pagtataksil sa kanya ng nanay nila. At ang isang dahilan kung bakit nagsimula na itong magduda na nauwi sa pagkabisto ng kanilang itinatagong lihim ay nang binalak ng salinan ng kanilang ama ang ate Sylvia nila. At wala itong naramdaman na kahit ano. Kung kaya nasisiguro niyang hindi niya ito sariling dugo. Hindi niya ito anak. At bukod dito, marami na kasi noong mga alingas-ngas tungkol sa bagay na yon. Kaya nga nanliliit ang kanilang ama doon sa kanilang baryo. Kung kaya, nagiganti ito. Una na niyang pinatay ang naging bunga ng kataksilan at pagkakasala sa kanya ng nanay nila Banang. At isinunod niya si Mang Delpin at pagkatapos ay ang kanilang ina. At doon na naging malinaw ang lahat kay Banang at Franco. Nagpakalayo-layo silang tatlo at nagsimula ng panibagong buhay. Hindi rin naman sila pinilit ng kanilang ama na manahin ang pagiging aswang nito. Kung kaya naging maayos naman ang kanilang naging pamumuhay. At ngayon nga ay kapwa na sila, may kanya-kanyang pamilya at malalaki na rin ang kanilang mga anak.